Ina Angel Vlog, babalikan kaya ni Marvin. Ayan, si Mami Chi. Guys, baka hindi nyo rin dikit yan. Nandyan lang na dikitan nyo rin yan, guys. Safe official. Ayan, Ayan, dikit kalembang lang, guys. Dikit kalembang. Kung gusto nyo panoorin, guys, pwede rin. Ayan, ito yung bahay ni Mami Che. Ayan, dikitan natin, guys, si Mami Che. Ayan, 10 million in the house. Ayan, para iwas lagas tayo, manood ng 1 minuto o higit pa at iwasan din ang mga spam words. Tulad halimbawa ng wow, nice, connected at subscribe. Kung mag-comment tayo na ayon sa video na pinapanood natin. Ayan, sabi ni Ina Angel Vlog, Dan ako budoy. Agoy, hindi pa mag-isa na nagkadikit din ni ako budoy ni Ina Angel Vlog. Asan yung bahay ni ano? Ayan guys, kung sino yung dinikitan nyo guys, i-shout out nyo, tas sabay yung yung link nyo para balikan kayo agad. Ayan, mag-scroll muna ako. Hindi yata to. Ayan, yun pala. Ayan, si Ako Budoy, dan na daw sa'yo si Ina Angel Vlog. Ayan, si Mami Che Dan, sabi ni Ina Angel Vlog.